1FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabwasan Makterion Lingkor Timagti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes Petsa 20 at bulan na Oktobre 2025. 66 days more before Christmas. Jada saray ulo na balita da lokal. Itad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Abo nga po ulan na
kagamitan aga akaligtas. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lakin nababala nga na po nakalibin partner 2. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Search warrant imparisibe, Shabu, a recover suspect na aristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Akaparadan motorsiklo, abangga, driver na plug at patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Minor de edad din ato'y patambalan kaya rin na aksidente. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jadulo na balita nasyonal. Presidente Marcos ang itar na pasakbay adasaray Pinoy yaman alwar adasaray sigsigang. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Empleyado na DPWH na upot at nagagawan na panisipa unong at kinandison. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bagyon Ramel mansansya yamaksil leganya unarawe jada Luzon. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Nationwide registration unarangkada dasayan agaw palapag na Comelec. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Diskaya BGC Boys kulong dyan Senado hanggang 2028. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. Asimot aso kagamitan na laki kaya rin na puulan so abong tunya. Agawa so puol at oras na alas 12:30 na palbangon. Jada Sitio Kakabeta, Barangay San Vicente, San Jacinto, Pangasinan. Tampolya na na-responde Raya Kabiyangan na Bureau of Fire Protection. Kaya rin kawatiran na tawag malalapod concerned citizen. Ya napupulan sa abong na Salvador Limon Surot. Jada investigasyon na BFP. Nanlapo sa puolad oras na alas 12:25 na palbangon. Sa may po also nalapo at the second floor nabit lanabong ma-plus sa suntayak na po kanya na po lan so entero abong yag ni anta so kantidad tandamyo sa nabit lan na pool. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras na alas 10:23 na labi. Noon ang parisibe na sa retaklay na ulo so search warrant impaksid na korte jada bali na San Nicolas Pangasinan. Tampol sinukiso so abong na Salvano Perez Obis alias J na sa rin panulop yung puwersa na San Nicolas Police kay baso the Seoul Maritime Law Enforcement Team na Tan Pangasinan second na Police Mobile Force Company yakabasi at bali na tayog Pangasinan basi madlabis kaga na warrant of arrest impaksa na presiding judge sa Regional Trial Court tayog Pangasinan. Akong piska at caliber na abong na suspect suwaloran gramo na Cebu yawalay kantidad to na 54,000 piso animiran piraso ya heat shield transparent plastic sa siya duaran pirason lighter sa kaya pirason plastic tube 21 ang gapoy kargan transparent plastic sa siya sa kaya pirason na glass tutor sa kaya pirason na rolled aluminum foil lega niya sinukisok na otoridad sa abong na abilan suspect si katoy pinalaan na alternative recording device
ya atestiguan na sa representante ng media at ang barangay official. Sa may suspect, tan sa ebidensya siya nawit dyan police station for proper disposition. Kaso ninsunggay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Sigat matla korte. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Akaparadang motorsiklo yung gilig na karsada, abangga ng motorsiklo. Driver, grabe ang sugat-sugatan na agawa sa aksidente dyan National Road na Barangay Zone 3, bali na Bayambang, Pangasinan. Sa member, luluganan, dark gray Honda Beta motorcycle, mamanihuan ng Dino de la Piña, 19 anyos ang kapibawang banantong lisensya, walad silong na influensya na alaktan na aga kasulong na helmet. Kaya bato na kalasoon at motorsiklo sa manangaran na Jupay Mendez, 20 anyos. Yan investigasyon na pulis sa may motorsiklon mamanihuan ng Dino de la Piña sa umbabatik yad north direction nan si Karaya unlikod ni Kawigin Pasan mamarap yad bali na Bayambang biglan na atalapos sa banggadaran niya so akaparadan black Honda Wave 100 nantambling reduarang biktima tan si Karetang Pulyang Batik Nasaraya Barangay Official yada Bayambang District Hospital. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Judge syudad na Alamino sa inatilaga niya imbatik at patambalan sa menor de edad. Kaya rin si Katoy na aksidente oras na alas 4:40 ng araw. Diyan Barangay Road na Barangay Limansangan na Davitlan na syudad. Sa may biktima suman na mamaniho na Honda Wave, yaangga po'y helmet tan angga po'y lisensya. Diyan investigasyon na pulis sa Alaminos tan basig palapag na saray akay maton yakinabat ag ngaranto na Romela Daliwan na Coruña, 33 anyos, si Katoy man na papainawa at gilig na karasada na naimanuton na atumakyar so motorsiklon mamaniwan na biktima. Sa may biktima sumamarap dyan is direction na nakasabila ading kagawa na aksidente alos kontrol to niya sumunod bila singagan na sa may impakatumakyar na biktima. Akagumaro na sugat dyan nandurang parte na laman na sa biktima. Tanjab biskag so biskag na impakapatog na uluto niya da semento. Si Katoy Batik da Western na Pangasinan District Hospital bang balat si Katoy indiklaran dead on arrival. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 47 anyos ya laki siningkat ya tampol kaya rin a-recover so Cebu ada loob na abong to niya ada ginawan en pansukisok na sara otoridad at oras na alas 5 na kabuwasan jad Barangay Poblacion East Balay na Umingan, Pangasinan. Kinabat sunariston suspect at ngaranton na Ronald Guillermo Torres, residente na bitla lugar. Si Katoy siningkat na Umingan Police base at pangi-implementa na search warrant ya impaksib na korte makalanor at pangi-amot na kontrabando iran illegal ya druga. Asamsam na otoridad sa taluran perason hetsel da transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu walay balaton na pigarang gramo tan mambili na 6,800 piso sa kaya perason ang gapoy kargan plastic sa siya taluran lighters sa kaya box na aluminum foil sa kaya plastic ziplock yan ang kargaan na siyamiran ang gapoy kargan na plastic kasi tan sa kaya malagi black plastic box yan ang kargaan na labin talon na nandurumaran na parapirnalya asumpal simpan sukisok at abong na suspect at oras na alas 9 na kabusan yan ay matunan na sare barangay official tan na inalaan na alternative recording device so abit lang suspect. Sa may suspect ang sara ebidensya so inawit niya the police station na for proper disposition
Kaso nin sunggay na Republic Act 9165 Suinsigapad Korte laban ed abitlan sospek. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan na katibukalan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasari balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Sa gitna ng mga sunod-sunod na lindol at baha na nararanasan sa iba't ibang bahagi ng bansa, hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pinoy na gumawa ng mga hakbang at maging handa sa mga sakuna. Ayon kay Marcos, dapat magkaroon ng plano ang mga Pilipino at maging handa sakaling magkaroon ng panibagong kalamidad. Ayon pa sa Pangulo, mahalaga na magkaroon ng plano at alam ng bawat miyembro ng pamilya kung ano ito. Kahit na ang mga nasa labas ng bahay ay dapat alam kung saan pupunta sakaling magkaroon ng sakuna. Ipinunto rin ni Marcos ang kahalagahan ng Go Bag. Ang Go Bag, mga importanteng dokumento, papeles at pag-aari na hindi talaga natin pwedeng maiwan. Sinabi ni Pangulong Marcos na ang Go Bag ay dapat ding naglalaman ng mga basic survival items tulad ng pagkain, canned goods, biskwit, tubig, first aid kit, mga gamot, emergency hygiene kit, flashlight, whistle, lighter, telepono, radyo at iba pang emergency cash. May ilang local government units ang nag-issue kamakailan ng Go Bag sa kanilang mga nasasakupan. Pinayo ni Marcos ang publiko na magkaroon ng nakahanda na listahan ng mga emergency number na maaari nilang tawagan kung kailangan nila ng tulong at tumutok sa mga panibagong balita maging sa radyo, TV o social media. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, napanatili ng bagyong Ramil ang lakas habang palayo sa Luzon. Pero nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa 11 pang lugar sa bansa. Batay sa 1 PM bulletin ng Pag-asa kahapon, si Ramil ay namataan sa malapit sa Olongapo City, Zambales na may taglay na lakas ng hangin na 65 km per hour at bugso na 90 km per hour. Ang bagyo ay kumikilos kanluran, hilagang kanlurang direksyon sa bilis na 15 km per hour at inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ngayong Lunes.
Si Ramil ay 2 beses na naglandfall. Ang unang landfall ay sa Gubat, Sorsogon alas 4 ng hapon noong Sabado at pangalawa ay alas 7:30 ng Linggo ng umaga. Bandang alas 10 ng umaga kahapon ay nasa bahagi na ito ng Manila Bay at tinahak ang kalupaan ng Central Luzon, coastal waters ng Zambales at Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nakatakda ng umarangkada ngayong Lunes, October 20, ang voters registration activities na idaraos ng Commission on Elections nationwide. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang panahon ng rehistruhan ay tatagal ng 7 buwan at magtatapos sa May 18, 2026. Isasagawa ang voters registration sa lahat ng rehiyon sa bansa, maliban na lang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Ipinaliwanag ng poll chief na hindi kasama sa aktibidad ang BARM dahil mayroon itong sariling voters registration schedule. Aniya ang registration activities sa naturang rehiyon ay tinakda naman sa May 1, 2026 at magtatapos sa May 18, 2026. Batay naman sa pagtaya ng COMELEC, maaaring umabot ng hanggang 1.4 milyong aplikante ang magpapatala sa nationwide registration period. Matatandang unang nagdaos ng voters registration COMELEC nationwide na sinimula noong August 1 na nagtagal hanggang August 10 kung kailan nakapagtala ang poll body ng kabuang mahigit 2.7 milyon na aplikante. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, walang mangyayaring pilitan sa hanay ng mga senador na tatangging ilantad sa publiko kung magkano ang idineklara nilang kayamanan o utang kung mayroon man. Ayon kay Senate President Vicente Tito Soto III, igagalang ng Senado ang kagustuhan ng sinuman na hindi isa publiko ang kanilang statement of assets, liabilities, net worth. October 20 o ngayong araw o sa Martes, nakatakdang ilabas ni Soto ang pangalan ng mga senador na papayag malaman ng publiko kung magkaroon o magkano ang kanilang kabuang kayamanan o net worth. Sinabi rin ni Soto na hindi kailangang sundin ng Senado ang itinakdang petsa ng Office of the Ombudsman kung kailan dapat may sa publiko ang salin ng mga opisyal ng gobyerno. Matatandaan na noong September 1, 2020, inilabas ni dating Ombudsman Samuel Martires ang Memorandum Circular No. 1 Series of 2020 kung saan hindi na maaaring ma-access ng publiko ang salins kung hindi mismo ilalabas ng public official na naghain nito o kaya ay pinag-uutos ng korte sa isang nakabimbing kaso. Ang kautusan ni Martires ay binago naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nitong Oktubre nang maupo siya sa pwesto sa pamamagitan ng Memorandum Circular No. 3. Ayon sa Ombudsman, no October 14, ang memorandum ay magkakabisa 15 araw matapos itong maipublish. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, marami ang mawawala ng trabaho sa patuloy na investigasyon sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Ito ang tiniyak ni DPWH Secretary Vince Dizon na mangyayari sa ginagawang paglilinis at reforma sa ahensya. Aniya, tatanggalin nila, walang sisinuhin at walang sasantuhin from top to bottom at gagawa ng paraan upang mapalitan ang mga nasibak. Naniniwala siya na ang pagbabago ay dapat na magsimula sa loob ng ahensya na batay na rin sa nakuhang payo mula kina DPWH o dating DPWH Secretary Rogelio Singson at Ping De Jesus. Matatandaan nitong huling bahagi ng Setyembre, naglabas si Dizon ng show cause order laban sa ilang regional directors at district engineers na pinaniniwala ang sangkot sa mga substandards ng proyekto
pang-infrastruktura, pakikialam sa mga ebidensya, gayon din sa mga nabunyag na pagkakaroon ng marangyang pamumuhay na higit sa kanilang makakaya. Nagsagawa rin ng personal na pag-inspeksyon si Dizon at Independent Commission for Infrastructure sa mga sinasabing substandard na proyekto, bukod pa sa mga iniulat sa kanila ng iba't ibang sources. Nasampahan na rin ang reklamong graft and corruption at malversation sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at 18 pang ibang opisyal at empleyado ng Bulacan 1st District Engineering Office kaugnay sa anomalya. Nasampahan na rin sila ng paglabag sa Government Procurement Act. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. mananatili sa Senado sina Curly Discaya at mga tinaguriang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys na sina dating DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza hanggang mag-adjourn ang 28th Congress sa 2028. Maliban lang kung ipag-utos ng mga korte na arestuin sila para sa prosekusyon o palayain sila. Ayon kay Senate President Tito Soto III, nag-rule ang Supreme Court na maaaring manatili sa kustodiya ng Senado ang mga individual na napatawan ng contempt habang nagsasagawa ng investigasyon hanggang hindi pa natatapos ito. Idinagdag ni Soto na sunod-sunod o susunod sila kung ang isang regular na hukuman ay mag-uutos sa kanila na pinaaresto ang 4 o ilipat sa ibang detention facility. Nauna nang sinabi ni Soto ng 3 dating district engineer ay humiling ng house arrest habang si Discaya ay naghain ng habeas corpus petition na tinanggihan ng Regional Trial Court. Sinabi rin niya na pinapublish ng Senado ang pagpasa sa kanyang panukalang batas na lumikha ng isang Independent People's Commission o IPC upang ipagpatuloy ang pag-iimbestiga sa katiwalian sa mga proyektong pang-infrastruktura. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son ang puta-putang Iran Informasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandaan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment
how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingcora, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakhal. Man-exercise na. Ayan, araw po ngayon ng Lunes, ika-20 sa buwan ng Oktubre 2025. 66 days more to go before Christmas. Palapit na. Papalapit na. Akala ko paggabar malamig ang panahon. Pero mainit pa rin. Mainit pa rin pati dito sa loob ng aming kinaroroonan. Manager Joey Bebe. Baka naman. Ito na yung pa-Christmas mo sa amin. Ay, huwag naman. Ayan, kaya't Kwan, habang sabi nga nila yung si Typhoon Ramil habang papalayo sa Luzon lalong lumalakas daw.
Ayon sa pero pag-asa. nakalabas naman na. Nakalabas na. Ngayong araw, patuloy na papalabas. Ayan, tayo po nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil hindi gaanong napiktuhan. May mga lugar na, siyempre, yung may mga binaha. Oo, meron. Pero dito sa ating lugar, sa awa ng Diyos, wala naman ano. At sana matapos na itong itong bagyo. Mayroon pang isa yata Isa, dalawa. Sana huwag na po. Kawawa na po kami. Dahil ang sabi ni Pangulong Marcos, mag-ingat tayo. Pero dapat ay laging handa. Kaya ang Comelec laging handa. Uy, ngayong araw. Ngayong araw aarangkada. Kick off na. Aarangkada atong October 20 ang voters registration activities na ito ay idaraos ng Commission on Election. May nag-text dito, aga-aga naman. Ay, anong sabi? Ay, good morning, Kuya Pare. Si Kuya, sa Eagles Club ito si Paring Alvin. Kuya Alvin. Ayan. Good morning. Mabuhay ang Agila. Kanto, happy birthday, Pare Dennis. Hinga sabay kayo amuya, di ba? Happy birthday kanto Alvin, si Kagawad. Sandoval? October 24 yan. 24 din, si Paring Alvin. Oo. Aba. Happy birthday. Alagara mila Jamaican Kagawad. Oo. Ay, Kuya. Hindi, nagpayawar. Tasinggarla kasi barangay, tan-iskilik siya. Hindi, next year. Next year. Next year ni. Oo. Birthday to, katon mamapalikas. Kaya nga ngayong araw yung voters registration. Sa buong Pilipinas yan. Pilipinas. Ayan, mahaba-haba yan, matagal-tagal. Baka naman kung kailan maglalas hour, doon na naman kaya nga sisiksikan. Ang sabi ni Comelec Chairman George C. Garcia na ang panahon ng registration ay tatagal ng 7 months. 7 buwan. 7 months nga. 7 months, simula ngayong araw hanggang Mayo 18, 2026. Yun ang kaya yung mga magpaparehistro, yan, hintayin nyo na yung May 17 tsaka 18. Hindi, mga mahihilig sa lasaw. Medyo matagal-tagal yan ito na yata yung pinakamatagal na voters registration sa bansa. 7 buwan. 7 months. So yan, para madagdagan yung mga yung mga boboto. Kaya nga sabi ni Comelec Chairman Garcia na lahat na rehiyon, lahat ng rehiyon, maliban na lang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, sa BARM. Hindi po magkakaroon ng voters registration yan itong araw. Pero ang sabi naman ng Comelec merong itinakdang registration ng BARM. May tinakdang registration ng BARM. At ito ay naka-schedule ang kailang registration sa susunod na taon. Sa susunod na taon. So merong registration doon sa BARM sa susunod pa na taon. Yung merong sariling schedule ang BARM na hindi po isinama ngayong araw ng registration sa iba't ibang mga rehiyon sa buong Pilipinas. Next year pa yan. Next year yung sa May 1 hanggang 18. So 18 days lang. 18 days. 18 days. Sa BARM. Sa BARM, Ang inaasahan ng Comelec maaaring umabot sa hanggang 1.4 million na aplikante ang magpapatala ng nationwide registration. Yun ang target nila
O yun ang target ng COMELEC. Magparehistro upang kayo ay makaboto. Magparehistro upang makaboto. Karapatan nyo po na mamili. Yan. Simula ngayong araw. Simula ngayong araw, Mayo 20, Oktubre 20 hanggang sa Mayo 18, 2026 yan. Dahil yung barangay at sangguniang kabataan election ay tuloy na po yan. So kailan kaya yan? At yung mga barangay official na nakita nyong ang trabaho pariking. Pariking. Nasalatan nyo la. Ayan. Yung mga nakachamba na nanalo pero nung nakaupo nagmayabang lang. Ay pwede nyo nang palitan yung mga yan. Nagkakaroon kasi ng postponement sa barangay at iski election. Matapos na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12232. So napostpone na naman ang barangay at iski election. Huling postponement naman na ito dahil dapat ngayong taon yan ngayong taon 2025 sana yan. Idaraos yung eleksyon pero maraming mga nagreklamo yung mga baguhan sabi nila bakit dalawang taon ang aming paninilbihan. Taliwas ito sa batas sabi nila. Kaya't yun nga kasi sila yung nagsaper kung sakaling natuloy 2 taon lang. Pero base dito sa nilagdaan na itong batas na ito na nilagdaan ng Pangulong Marcos isasagawa yung naturang barangay at iski election sa Nobyembre 2026, first Monday ng November 2026. So medyo matagal-tagal pa at medyo matagal pa yung eleksyon. Kahit kayong mga barangay officials ay pagbutihin na ninyo yung inyong panunungkulan. Baka sakali na yung mga botante sa inyong lugar mainggan nyo sila na bubuto sa inyo. Makakalagag. Di ba? Doon sa batas na nilagdaan ng Pangulo sinasabi na yung isang term 4 years. Yun yung nandoon 4 years. So magiging 2 terms lang. So 8 years. Pero hindi naman sinasabi sa batas na hindi na magiging 3 termino. O 3 consecutive term. Hindi sinasabi doon sa batas. So baka dalawang termino na lang. Pero 4 na taon yung kada termino. Ng panunungkulan. Ng panunungkulan ng mga barangay officials. Kaya't nabawasan ng isa pero napahaba naman yung years sa isang termino. Di ba? So minus gastos sa mga barangay officials. Kaya't sa lahat ng mga nagnanais na tumakbo sa barangay at iski election, especially yung mga nag-iisip na tumakbong kapitan, antayin na ninyo yung takdang araw kung saan isasagawa ang barangay at iski election. May mga kasi dyan may mga elected na barangay official na yung kanyang termino imbis ni magtrabaho silipin yung pagkakamali ng kanyang kapitan. Kaya nga yun ang silipin yun yung trabaho niya Yun yung trabaho. Siya lang ang may karapatang manita. Pero pag siya naman ang nasisita, ay galit na galit. Galit na galit. Kaya magtrabaho kayo ng tama. Alam nyo, kapag kayo ay nasisita, 2 lang ho yan. Na nakikita kayo na kayo ay nagtatrabaho, katon na napapansin da kayo, tan kumadwa si kayo at mampapabalag na kayon. Elante wa. Kaya magtrabaho kayo ng mahusay
Para sa ganun, hindi maniwala ang pwedeng, taong bayan. hindi pwedeng, hindi okay yung ikaw lang yung marunong magsita. Oo. Elected official ka rin eh. Kaya nga, Dapat pag ikaw ay marunong manita, dapat open ka rin pag ikaw ay nasisita. Kaya nga. Si Kalabala rin, sumarunong. Kaya nga ang dito, dito sa Idaraos na barangay at SK election sa November 2026, ipakita na ninyo yung trabaho ninyo. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Kasi mabilis na yung mabilis na yung isang taon lang, di ba? Magkakatapusan na. At dapat ang dito, ang COMELEC ay gumawa ng implementing rules and regulation para sa pagpapatupad ng batas na ito para maging epektibo itong batas na ito na idaraos yung barangay at SK election sa susunod na taon at yung nandoon sa batas 4 years pero isang termino. Magkakaroon ng pwede ka mag-re-elect. Pero ayun nga sa problema dito kasi may paulit-ulit na postponement. Kaya nga ng barangay at SK election. Kaya nagkakaroon ng mga opisyal na tumatagal ng lagpas sa 4 na termino. Sa bagong batas na ito magkakaroon na ng regular at predictable na yung election cycle. Sandali. Baka may reaksyon si engineer, dating Liga President at dating Kapitan Carlito Dion dito sa barangay elections. Baka mayroon siyang insights. Ito, tumatawag. Kap, magandang umaga po, sir. Good morning, Sir Carlito Dion, former Liga President ng Bayan po ng Calasiao. Baka may mensahe po kayo, sir, at napatawag po kayo. Good morning po, sir. Mabayag ni ito'y eleksyon, mantrabaho ni. Ayan. Mayama ay sukyan, gagawaan. Correct. Kaya tama yung sinasabi natin. Tama yung sinasabi natin na magtrabaho may isang taon pa. Para magpakita ng kanilang trabaho. Tama nung tumbok, ito'y buto. Kaya correct. Maraming natutong trabaho. Sigurado yung boto. Si Kapitan Carlito Dion, undefeated dito na barangay buod. Malapod na umpisa hanggang nansumpal, hanggang nan graceful exit Liga President. Correct. Siyempre, anong nangdamot sa Marangkop trabaho tutan? Awardee ko mo pa dyan Malacanang. At kaantabay na LGU Calasiao. Diba? Kaantabay na Mayor Patrick lalod sa panong usoy. Nasaray basura aramay nananang dan saragtunin na pakatulong na dating kapitan. Sir, kumusta kila Kap? Going to Baguio on the way. Ay Maxel ditan so signal me. Maxel hanggang Camp 7 kanto hanggang City proper meron tayong dyan signal. Correct. Bakit kayo ng Baguio? Ma'am Maxel. Kay Baday Joel. Kanyan gang kumusta takila ba? Kay Baday Joel. Kumusta matad sa tay piloto yo sir? May long hair. Ato susang karo kaya niya ken may long hair pero singaran to Facebook Joel Calvo. Anyway sir, ingat-ingat po Sir Joel, Kapitan. Thank you po. Thank you. Okay. Kaya ba naman ay kalbong kulot? Hindi. Kalbong kulot. Joel Calvo. Say gabay ton ibaga kasi may intot may dinirekta na Kapitan Carlito Dion mantrabaho kini. Tatay boto manok tumbok la. Correct. Diba? Sa trabaho, sa gabayadan ibaga, trabaho para da totoo. May walay ken ago tutay ken wala panahon may panahon eleksyon. Para sa politika. May panahon para sa pagtatrabaho. Pero ang pinakamasarap pakinggan diyan after election, manalo matalo. No makapanangnangan ira, approachan day bawat sinansakay. May atalo, balibalin dengal na sa bagatot, gano atalo Kap o kagawad. Wadya ni may tulungan anak ni siya.
Ayan. Para sa kabaranggayan tayo. Yun yung mga masarap pakinggan eh. Correct. Haliwan sa may analo, ansan nanpakyot, ansan sisiiman to, may linguto, may kapitan to, ay, dumaman. Ansan no si katumotso asita, mamasnok. Ayan. So, trabaho ni. Trabaho ni. No, gabayo untagam bilang kapitan, mamatagi kayo sa posisyon nyo, alagaryo. So, sa tay kagawad, ya masakbay, mamupolitika, laban na mo latay kin, atay kapitan mo. Pero, isabi na, pero, mantrabaho ka ni. Ayan. Ipanangnang mo ni, pero, mo apalabas la 2023. Tapos 2025 la natan. Ansan nanangdan on laban, mampakitang gilas natan ang gapo late ka la. Ayan, okay. Wala ra reaction diya si kwanon na Ricky Lee. Siguro kanayo ng Bruce Lee. Dapat ituloy pa din ang BSKA. Yan ang sinabi ng konstitusyon. Pang ilang postponement na yan, sabi niya. Si Brian Mejia. Okay. Mahusay ang pagkagawa dahil bawal ang postponement. Ang ginawa ay setting the term same purpose but done with a different manner, sabi niya. Jojo Laguisma, huwag kayo magsasabi na unconstitutional dahil hindi kayo miyembro ng Supreme Court. Hintayin natin ang desisyon ng Supreme Court. Hindi kayo miyembro, o nga naman, O nga, ano. Ang Supreme Court lang, the highest court of the land ay Supreme Court. Siya ang magsasabi kung ano po yung desisyon nila, kung itutuloy o hindi, o yung sinasabing unconstitutional base doon sa batas. Nababasa naman nila yan di ba? Kaya ang Supreme Court sinulatan niya ang Senate, House of Representatives at ang Malacanang na sumagot within 10 days kung hindi ko nagkakamali doon sa inihain na petisyon ni Attorney Romulo Macalintal. Election officer, ganyan. Lawyer yan. Dati. Na kini-question niya na yung konstitusyon sa postponement ng barangay at SK election. Kaya hintayin natin kung ano po ang magiging yung COMELEC kasi yung kick-off niya ngayong araw, October 20, yung registration. Kaya yung mga gusto, kasama ba dyan yung mga gustong mag-transfer na malamang. Yung i-update nila. Pwede. Ilang consecutive elections silang hindi nakaboto. Kailangan nilang magpa-update. Yan yung mga yan. I-accommodate ng COMELEC yan. Ayan. Kaya pumunta na po kayo sa pinakamalapit na COMELEC o Commission on Election. Kung gusto nyo minsan meron nasa nasa mga mall. Oo, yung COMELEC doon sila inilalapit na sa mga tao mismo. Ayan, sabi ni Don Ramon Bautista Singer. Good morning, Sir Ramon. Ayan, masantos siya kabuwasan, boss, paboritong Idol Dennis at Idol Errol. Mabuhay po kayo. Ayan, God bless. Thank you po. From former board member at Vice Mayor Ramon Bautista and Councilor Ramon Bautista Jr. Ayan. Diyan sa Region 1 Medical Center. Good morning kay Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning po. Si Jesselyn Vargas. Ayan, magandang umaga sa iyo. Gawin din kay Marie Bauson. Ayan na. Tuloy mo kasi ang mapupultutun. Ayan, good morning sa inyo. Merlita Abilia. Ayan, good morning po, sir. Sabi niya, huwag yung pagtutunin po at saka sir, mahirap na. Ayan, may ano dito, alam yung termino na paglilingkod ni Kapitan Carlito Dion, si Kapitan May Maaro Lawas, Kapitan Carlito Dion, apatiran termino diretso. Ayan. Anto maong panaglingkor. Okay, kwanto so texter tayo? Ayan, okay.
Ay, baliktad yung aran to, pero antak Marlon. Baliktad mo tayo cellphone mo, nabasamtan. Marlon Bati. Ayan. Sige, Bati? Ayan, binabati sige, ka. bumati ka na. Binabati ka namin. Ayan, okay. Aha. Ay, Bati apelido ang yun. apelido. Ayan. Si Binilda Anchita is watching. Magandang umaga. Si Mary Grace Megano del Monte. Ayan. Magandang umaga. Sabi ni Marlon Bati, good morning Sir Dennis. Good morning din sa iyo diyan. Si Marlon Pascua, ayan. Mar Pascua pala, Mar Pascua, magandang umaga. Ganun din si sino pa yun nandito? Susana Bungar Bustamante. Hello, good morning po. Sabi niya, good morning din sa iyo. Kapitan Ronnie Daos. Dyan sa may San Carlos. Dyan sa Barangay Mamarlao. Bagong-bago ang kanilang barangay hall. Sarili na po nila yung sarili na ng barangay, yung lupa. At nakapagpatayo ng napakagandang 2-story barangay hall. Sa tagal ng panahon na walang nakikihiram lang ng lupa ang Barangay Mamarlao para sa barangay hall nila. Ngayon, mayroon na silang sarili na barangay hall. Aglara may babayes. Kasi yung dati nilang barangay hall kasi sakop, hindi nila nasasakupan yun. Private po, pribadong lupa. Pero ngayon, yung ipinahiram. Ngayon meron nang pinatayo na bagong barangay hall. Ayan, kaya komportable na yung mga pumupunta at yung mga empleyado ng barangay, komportable na sila. Ayan, good morning po sa iyo, Kapitan Ronnie Daos ng Barangay Mamarlao, San Carlos City. Maki Mapalakapak Suriano. Dyan sa Mapandan yan. Mapandan. Good morning Kuya Dennis Muhares at Kuya Errol Hurrado. Ayan, magandang umaga. Si Sima Sien. Sima. Asin. Ayan, siguro kwanto taga ibang bansa ito, Shin. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. Okay, mamaya tatalakayan natin yung Barangay Kagawad na mayroong mayroong negosyo, may negosyo na CCTV at nakikipag kontratahan sa kanyang barangay. Magano? No, si elected official, elected barangay official. No, walay business mo, no private, okay lang yan. Okay lang. Wala pong problema dyan. Pero okay lang yan. Pwede ka magkontrata outside sa iyong jurisdiction. Correct. Okay, pero mamaya. Pag sa gobyerno ka, ay nako, may pananagutan ka dyan. Ayan, mamaya tatalakayin natin yan makalipas lang po ng ilang paalala. Putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw meow meow, meow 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 meow. Putang Iran Sonata. You're all I can think of every cup I drink of. Son ang putang Iran impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor
Patrick Agustin Karaman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tantalagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:04 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong peratingan na mga hinay, mga suggestion, opinion, reaction, ipadala nyo lamang po. Pwede rin kayong mag-message sa ating Facebook live natin. Ayan, good morning nga pala kay Marilyn, si Merlin Cortez Dupagan. Ayan, ng Dasul. Ayan. Good morning po. Good morning. Si Grindura Lopez ng Lingayen. Good morning. Good morning sa mga kuya ng General Macabulos, Dagupan Eagles Club. Good morning po sa inyo. Good morning. Ayan, nakikinig sila ngayon. Macabulos Eagles Club sa Dagupan. Good morning.
At good morning sa lahat ng mga nakikinig sa kanilang mga tahanan. Yung mga nakamonitor sa kanilang mga radyo. Good morning sa inyo. Sigurado nakamonitor ito si ano? Si yung kasi magayto yan. May mga kwan kasi kagawad ng barangay na nakikipagkontratahan ng proyekto sa mismong sarili lang barangay. Ang tanong dito, ito ba'y allowed sa batas? Batay po sa Republic Act. Ito, basahan natin yung sinasabi mo na kung sino man yan. Batay sa Republic Act 6713 o tinatawag na Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials, dapat bawal. Lumalabas na conflict of interest dahil ang pinag-uusapan dito pananalapi ng gobyerno, lalo na kung siya ay halal na opisyal ng barangay at nakikipagkontratahan sa mismong barangay niya. Yan ba yung yung napapabalita na barangay official na nagkontrata ng CCTV sa barangay? Oo, parang gano'n yan parang yun yan lumalabas na ginagamit ang kanyang kapangyarihan o posisyon para sa kanyang personal na interest. Malinaw naman po sa batas na bawal pumasok ang isang halal na opisyal ng barangay na magkontrata sa proyekto na nasasakupan niya mismo. Ewan ko kung nakakaintindi sa batas ang barangay kagawad na ito. Kung hindi nakakaintindi ng batas, bumalik ka sa grade 1. Dahil hindi niya deserve na maging kagawad. Grabe ka naman. Siyempre, may batas. Huwag mo naman pabalikin sa pag-aaral. Tapos na yun, napagdaanan na yan. Halimbawa, kung ang isang opisyal ng gobyerno may-ari, ito halimbawa lang may isang ahensya, yung nakakuha ng kontrata mula gobyerno, malinaw na merong conflict of interest. Ginawa yung Republic Act 6713 para mapigilan ang mga ganitong sitwasyon upang masiguro na ang mga desisyon na ginagawa sa barangay ay para sa kapakanan ng publiko na hindi pansariling kapakanan. Dapat hindi makialam sa mga kontrata ang mga elected. Kaya kahit na empleyado ng isang barangay. Yan sana ang narapat na gawin ng mga halal na opisyal. Ngunit ang ginagawa ng kagawad sa barangay, inaabuso ang kanyang kapangyarihan upang pumasok sa mga kontrata sa nasasakupan niyang barangay. Diba? Paano isulong ang kapakanan o interest ng publiko kung inuuna ng kagawad ang sariling interest? Ang mga opisyalis ng gobyerno dapat nilang unahin ang interest ng publiko para sa mas mahusay, epektibo at tapat sa kailang tungkulin. Ang DILG Department of Interior and Local Government ay para sa makatarungan at sinseridad dapat gumalaw. Dapat malaman ng DILG na may mga ganyang elected official sa barangay na nagninegosyo sa kanyang sariling barangay gamit ang pondo ng barangay. Ang tanong ng taong bayan, nagdeklara ba ng tamang statement of assets and liabilities and net worth ang naturang kagawad na yan, considering na meron tayong considering na meron siyang yung negosyo na CCTV. Hindi, from the start kasi pag ikaw ay nasa gobyerno, lalo't ikaw ay elected, ay otomatiko yung salin mo, sasabihin mo lahat. Sasabihin mo lahat, wala kang kasinungalingan. Paano kung hindi nag-submit ito, hindi niya sinabing meron siyang business na CCTV, pero kumukuha ng kontrata dyan sa kanyang nasasakupan ng barangay. If ever, i-deny niya, humiram ng lisensya. Baka mamaya sasabihin na, matilantitan, matilanti. Matilalanti. Iton. Matilanti. Matilanti.
Mantitila. Mantitila man siya. Pag hindi niya nilagay, yun ang ibig mo sabihin. Oo. Nagsinungaling siya sa kanyang salin. Pwede siyang patawan ng ano diyan. Suspension. Baka matanggal pa sa kanyang pagiging barangay official. Dapat na dapat natin kalkalin na at makipag-ugnayan tayo. Sa kalkalan magaling ka diyan dapat na makipag-ugnayan tayo sa DILG National at Bureau of Internal Revenue. At kalkalin natin ang baho nitong kagawad na ito, kung sino man ito na nireklamo. CCTV pa lang ang pinag-uusapan natin. Business niya pa lang. May ibang baho pa yan. Sa susunod na. Yan, kasi kung sinasabi mong kalkalin at ireklamo sa DILG at silipin sa BIR itong business niya, baka may paglabag sa batas ang kagawad na yan. Siyempre, ang Republic Act sa 6713. Kung mapatunayan na nagkasala ang kagawad na yan, pwedeng magmulta o makulong. Sapagkat nilabag niya ang Republic Act 6713 o yung Code of Conduct. Kinakailangan na may magsampa o may magreklamo. Laban sa kagawad. Kaya total marunong naman siyang manita. Sitahin nyo rin yung kanyang business sa kanyang barangay. Bilang taxpayers, kahit sino pwedeng magsampa ng kahit kaso. ordinaryong tao lang. Laban sa kagawad na yan. Kapag lumabas ang desisyon ng korte, pwedeng makulong o magmulta. Pwedeng kasuhan din sa DILG ng administrative. Para sa ganoon maimbestigahan at kung mapatunayan na siya po ay talagang lumabag doon sa batas, pwede siyang matanggal sa pwesto. Total naman itong kagawan na to nagninegosyo, silipin natin. Total yung CCTV taga-silip naman yan Ayan. Diba? Taga-silip yan sige. Tapusin natin. Hanggang dulo kung ano ang kahihinatnan nito. Inumpisahan niya, tatapusin natin. Parang parang pelikula. Inumpisahan niya yung pagkontrata sa barangay nasasakupan niya. Alang natapusin mo, ikaw ang magkontrata. Ngayon tatapusin natin sa kaso. Tatapusin natin sa kaso. Sige, Ikuno Tapaya. Nasa regional office na ba si yung kaibigan natin, si dating provincial director? Si Lalata. Regional na, assistant regional director assistant na. Dating provincial director ng DILG dito, kaibigan natin yan, si Sir Lalata. Ayan, kaya wag sanang siyempre lumalabas na yung baho ng kanyang hininga kaya lumalabas na yung baho ng kanyang hininga. Hindi mo maamoy yan kasi nandito ka, nandun siya. Hindi, doon sa kanyang barangay. CCTV pa nga yung pinag-uusapan natin. May mga iba pa. May mga iba. At saan ka nakakita na barangay kagawad ka, tapos yung CCTV nasa barangay hall, ikaw ang nag-install, ikaw ang nagkontrata, tapos lahat ng mga transaksyon sa loob ng barangay hall, nakikita mo doon sa cellphone mo. Di ba may Privacy Act? Hindi dapat ang Hindi pwede. Hindi pwede. Nasa kanya yung control. Nasa kanya yung control Nasa kanya yung may monitor naman siguro sa barangay. Pero nandun sa cellphone niya, nakikita niya lahat ng transaksyon talaga? Doon sa personal na cellphone niya. Privacy Act yan Sandali. Paano kung yung CCTV maririnig mo yung usapan doon? Yung mga pinag-uusapan. Yan ang kwan dyan. Kaya dapat naimbestigahan itong kagawad na ito. Imbestigahan ang kagawad na ito para matanggal sa pwesto. Diba? Ninakaw na niya yung posisyon niya. Di ba? Ikaw binoto naman. Oo. Pero dinaya niya. Hayaan mo na. Ang sigabay mo na ibaga, atalod labi, kay bosan, analo. Hindi, atalod
Sigabay mo ibaga, atalod numero, analod proklamasyon. Oo, man. Singaman. Nangyari, Naging kagawan. Total, inumpisahan mo. Tatapusin namin. Sige. Marami pa. Marami total, pa yan. mag-birthday ka naman, wag mo munang pangalanan. Hindi muna. Wag mo munang sabihin kung anong lugar, kung anong barangay. At kung nakikinig ka man, puputak uli yan. Ayan. Sige, putak ka ng putak. Gawin mo. Kung pwede, punta ka rito sa aming himpilan para dito tayo magtakas. Sige, dito na natin tanungin yung mga... lahat ng mga alam namin na issue o baho mo. Dito natin nilalantad sa ating programa. Sige. Punta ka dito, kagawad kung sino ka man. Pero hindi mo minsan kasi ibulong mo sa akin kung sino. Bigyan natin ng pangalan na sa darating na araw yan. Pag ng pangalan, ano na lang, siguro yung alias na lang sa susunod na araw. Pero ibulong mo sa akin kung saan para pag nakumpleto natin yung ebidensya, siyempre, pag may papel na yan, pag may black and white na tayo, hindi na magsisinungaling yung papel. Tingnan natin yung kanyang kontrata sa CCTV. Wala. May babagang mawalat si Katoy Control, didilitin to laman nakin. Hindi, may record sila sa sa barangay. May record sila sa barangay. Siyempre, hindi ina-allowed ng Commission on Audit na walang proper auditing yung pagkukontrata. Sino yung nakalagay doon na sa resibo, di ba? Yan ang kakalakalin natin kung sino yung company na nag-supply ng CCTV dyan. At kung sino yung company na yan na nagbabayad ng kanyang buwis sa BIR kung nagbabayad ng buwis. Tingnan natin. Tingnan natin yan. Anong issue yan? CCTV pa lang? CCTV pa lang. Meron pa. May mas mabigat pa dyan. Sige. Si Net Espinosa Anchita. Good morning, Sir Dennis at Sir Errol. At good morning din. Lahat ng listeners mo, sabi niya. Sino pa yung nandito? Mayroon tayong mga reaksyon dito. Samuel Ramos. Sabi niya dito, marami yan, sir, sa barangay. Bulag lang ang batas. Saan to tan? Yung siguro nagkukontrata. Sabi niya, marami yan, sir, sa barangay. Bulag lang ang batas. Hindi na bulag yung batas. Kulang lang ng implementation. Tsaka kulang lang ng ng reklamo. Si George De Vera, dapat ipagbawal ng COMELEC ang mga kandidatong adik at bubo. Sabi niya. Ibang issue naman siguro yan. Ibang issue. Johnny Bonostro, kaya nga maraming pumasok sa politika para sa kailang sariling interest. Wag mo namang lahatin. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Ilan lang yan. Meron kaming mga kilala na mga barangay official na matitino. Na hindi naman ganyan ang kanilang aliwan untang so kagagawa da. Correct. Abonado ni Raingan. Correct. Sane Valle. Ayan. Kung ikaw ang kandidato. Ayan. Bakit? Kung ikaw ang kandidato? Bibigyan ka ng campaign fund. Hindi mo ba tatanggapin para manalo ka, sabi niya. Teka, iba yan issue yan. Ibang issue yan. Yung mga issue sa national Oo nga sige. Sabi ni Digna Obrero naman, bakit hanggang ngayon hindi nakakasuhan ang kagawad na yan? Siguro hindi naman. Wala pa kasing nagre-reklamo. Wala pa nagre-reklamo. Pero ikongkong dyan at baka nadengal na DILG baka sita ang dalatan. Ayan, si Danilo Pustadan, sabi niya, umaasa pa po ba tayo na makakasuhan ng kagawad na yan, sabi niya. Hindi natin alam. Yan hindi natin alam yan. Pero sabi nga ni Pare Dennis, inumpisan to, tatapusin namin. Nitan. Niwala ng text dyan second to, tanong ko lang mga sir, may labas pero walang pataya. May labas pero walang pataya. Sa waiting naman yan. Waiting ba? May labas pero baka walang yung
Aweting ang tawag dyan. O yung... wala ko na paway, pero ang apoy pataya. Paano nangyari? Nag-umpisa nung Sabado. Hindi. Kasi pinatigil yata ng PNP. Ay, hindi ko alam. Hindi ko nga naintindihan kagad itong sinabi niya na may labas, pero walang pataya. Baka linawin nyo nga itong baka mamaya, may tama, wala namang... Hindi naman tumaya. Walang tumaya. 0967-5840, tama sir. Dapat kalkalin ang salin ng kagawad na yan, sabi niya. Baka dinaya ang gobyerno kasi dinaya ang kumlik. Parang may alam ka dyan, ha? Parang may alam ka sa kagawad na yan, ha? May yung papoy pa siya ang takin. Diba? 09812763. Sana may eleksyon sa barangay itong Disyembre para mawala na ang kagawad na mayabang sa barangay namin. Alam ko ang tinutukoy ninyo na may negosyong CCTV. Hindi, wala nga kami binanggit eh. Paano pag sa Tarlac itong sinabi namin? Kaya nga eh. Ayun naman Ito naman si 0967-5840. Yes sir! Nanalo sa bilangan sa school pagmulat ng kanyang mata. Yes sir, natalo sabi. Natalo sa bilangan sa school pagmulat ng kanyang mata. Panalo ng 2 buto. Akin Alam nila. Singa napapasalak lalay nga nadsatanay. Wala tayong alam dito kung sinong tinutukoy nila. Ang pinag-uusapan natin dito, CCTV. ang negosyo ng isang elected official sa kanyang nasasakupan. Bakit alam nila? Kung yan ang sinasabi nyo na nalalaman nyo sa barangay, salamat, nalalaman din namin. Sige. Parating nyo yan at kalkalin namin yan, ha? 2 buto lang daw. Nung pagmurat ng kanyang mata, 2 buto lang daw ang kanyang panalo. I-save mo nga yung text na yan. Sige, save ko yan. At sino man yung mga... tignan natin dyan. Salamat sa inyong pakikinig, ha? Ayan. At pag-monitor. Ayan. At least, hintayin mo unti-unting na nakakalkal ang baho ng kakagawad na yan. Hintayin mo yung reaction niya. Baka sakaling mag-react uli. Sige. Mag-react? Di guilty. Di siya na yun pag nag-reaction. Yung kanta bato-bato sa langit. Ang tamaan wag masyadong halata. Ayan. Huwag mo naman palata yung baho mo, kagawad. Sige, malabir ka, mas malabir kami. Siya nang dumaan tilabat. Diyan kami kaya nga sika, elected official ka. Naiintindihan mo ba yung yung subject for scrutiny pag lahat ng public official subject yan ng scrutiny. Pati yung mga artista nga kung ikaw ay balat sibuyas, kung ikaw ay masyadong sensitibo, mag-resign ka na. Parang naalala ko yung isang yung sabi niya, magagalit ang aking patay. Hindi, ibang bayan yan. Malayo yan. Magagalit ang aking dadangulanta kayo. Kulik-kulikak. Tamanaya. Saklamanaya may issue yun. Nung narang ng tatay kutan, parisay ng tuak. Alagar ka pa. Tugabay, nasasalambit. So, apelido mi, nung taniran issue. Alagar ka pa. Antoy laok na sakay. Ayan ka na naman, wag na yan. Arbusal labat. Ayan ka na naman, arbusal. Antoy laok na satay, tinirak niya kamatis, inya karmud satay bagoong. Sibuyas. Balat sibuyas. Hindi natin kinakain yung balat ng sibuyas. Kaya nga pero hinahalo sa kamatis. Na hindi bulok. Diyan ka na naman. Bulok. Diyan ka na naman. Wala, ikaw ang nag-umpisa tinatapos ko na. Malapit ng birthday mo. Baka bibigyan ka ng regalo. Irol, hindi tumito. Tumito, kamatis tan Sige. Nananto ka ni Tadmol, tami anto ka. Sige.
Ang tulay. Bad experience. May ang manaagaw. Wala po tayo sa oras sa ating palatuntunan. Teka. Tapos sige. na? Kaya po i-reserve mo na yung bukas. I-reserve mo na yung bukas. Sige. Yung bala mong i-kwan. Okay. Kaya po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Ningkora, Magtipangasinan, Tanis Mujeres. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknay Balay. Dito naman sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!